Hello mga bensi ko. Welcome to my channel and this is Celia. So, ito na nga. Paano nga ba gumawa ng banner on YouTube? At paano nga ba maglagay ng banner sa YouTube? So, ito na nga. Pupunta tayo sa Google. Ayan. Isa-search natin yung size na cover photo. So, ito na nga. Cover photo on YouTube. And then, size. So, ita-type natin para mas madali natin makita yung size. And then, click natin yung pinakaunang picture. Ayan. I-click natin and then itatap natin siya ng matagal. And then, download image. Ayan. And then, open. So, ito yung susundan natin. So, pupunta na tayo sa pick art. And then, plus or add, i-click natin, and then kukuha tayo ng background na gusto natin. So, ito yung pinili ko kasi ito lang yung available sa album ko. So, kung i-connect mo sa Wi-Fi or data is makakapili ka ng gusto mong background. So, ito na nga, ikakat ko siya. I-remove ko yung nakasulat doon sa ibaba. Ayan. Ayan. And then, check. Ayan. And then, ilalagay natin siya, yan. Hindi siya dapat lalampas or hindi dapat siya magkukulang. Dapat saktong-sakto lang yan. Yan. And then, so, i-grab natin ng konti, yan. Yan, hindi pwede yung ganyan. Hindi pwede yung ganun na lampas. So, dapat saktong-sakto lang yung size na hinihingi ni YouTube. So, ayan na nga, pupunta tayo sa album. Kukunin ko si anime, and then ikakat ko siya. Ayan. And then enter, and then cut out para matanggal yung background. Click natin yung person para mas madaling matanggal yung background. Ayan. And then lalagyan natin siya ng border. Nasa sayo kung lalagyan mo siya. Nasa sayo kung lalagyan mo siya ng kulay na gusto mo. So, nasa sayo din kung makapal or manipis lang yung border. So, ako, manipis lang. Ayan. Nasa sayo kung anong kulay na gusto mo. Sa akin, kulay white. Ayan. And then, i-enter natin yung text. And then, i-enter natin yung title na gusto natin. So, ako, itatype ko yung thank you for watching. Ayan. Dahil nanonood ka sa channel ko, thank you for watching. And please, don't forget to subscribe and click the notification bell. So, ito na nga, i-enter natin yung check. Ayan, liliitan lang natin yung paglalagay ng banner natin para hindi makat yung design na ginawa natin. At para hindi masayang yung effort is, liitan lang natin tulad ng ginawa ko is, ayan, nakat yung both side na anime ko. Kaya, kung naliliitan ka sa ginawa mo is okay lang yon dahil pag nilagay mo siya sa cover mo is sakto lang yung size. Ayan. Ayan, ilalagay ko siya sa gilid. So, ayan na nga. Ayan. Ayan, check. So, liitan lang natin ng konti yung paggawa natin ng banner kasi makakat yung ibang design. So, ito yung dinownload natin kanina is yung dalawang line na yon is yun dapat yung size na gagawin mo. So, kung nagustuhan mo itong video ito, please don't forget to subscribe. Then, pupunta na tayo sa desktop YouTube. Ayan, ilalagay natin yung banner na ginawa natin. So, ito na nga. Isa-search natin yung YouTube desktop or desktop YouTube. So, meron akong application nito, itong desktop na to, kaso lang hindi ko alam paano gamitin. So, ito, dito na lang ako sa Google. And then, i-click ko yung sa ibaba. Ayan. Sa ibaba ng $sign. So, yan na nga. And then, channel customizing, and then yung branding. Hindi yung basic info, yung branding. Ayan. And then, i-click natin yung pangalawa, and then upload.
Ayan, click natin yung upload and then pipiliin natin yung ginawa nating banner kanina. So, ito na nga, makikita nyo na nakat talaga yung both side ng design ko. So, ayan. So, dapat liitan nyo lang yung paggawa ng banner nyo. Ayun yung sinasabi ko sa inyo kanina, nakat yung both side. So, dapat mas maliit dyan. Hindi, di bali ng mas maliit. Basta, hindi lang masayang yung design na ginawa ninyo. So, ito na nga. Inulit ko yung ginawa kong ito. Kaya nasayang yung effort ko kanina. Medyo matagal yung paggawa nito. Patience lang para sa channel mo. So, ito na nga. And then, save or publish. Ayan. And then, after that, pupunta tayo sa YouTube channel mo. Ayan na nga. Medyo okay lang naman kahit nakat yung design nung kabila.